Ongin. 1, 2, 1, 2, 3. Coi, ông cao Không ok, anh em từng cái lại thằng dòng đi. Rồi quan này. We don't mess up, bro. Ok. Ngày nếu đang giúp phiêu. Ngày nếu vậy, Bye. Xem món ăn luôn. Xem món bye. Nó khó lắm. Sao mà vậy đâu ạ? Ngày nếu nó còn. Thằng cũng đang còn gặp đâu. Hey, relax. Kung hindi po nung live, yung kaya yung sesong. Kung po pa nang dumaan ang kape. Kami na di pwede. Tuloy. Ano bung Okay, walang pan, so kabla lang. Gulali nong set. Halo. Video kia dạy like lúc về ông nghe. Nusa long pa, para long pa, may bawa jangan tolong apa ini. Mati lah saya itu. Kenapa? Kenapa? Di bawah ini cincang di bawah. Email li con. Email di. Tapi nak tadi punya. Nó khó. Yeah. Hey, để siêu chụp. Nó không dạy lên như nghe kênh. Happy birthday Satani. Hey, Liang Kim. Liang Kim. Oh. Ôi, works. It is a works. Happy birthday Satani. Xin suốt. Lên lâu nè, xin xuống lại. Lâu nè, xin xuống lại vậy. Kanung tang na, xin xuống lại. Ama
Volteg dini na ato sa anupi ko yan ako sa ni. Pwede ko. Ano yung tinanay mo? Pil mo nga, di na pe ko na utong namun te ko tulang yan sa di. Pil mo nga silang na di, kalay pil na di. Amer mo hindi di matahan na di. Kaya bang kisamay. Agol na di. To ating kaya pil tungin sa ni. To kita anupi na to na tungin na kum sang ni mo. Alam mo na kung mate, ang laki-laki pa. Saan ka na pinasan na sinapin dyan sa Disney? Sa isinunsong yun po. Pamakit pa nila ito pa kapasiyan ito pa sabi na ito pa sila minato pa kapasiyan ito pa lay yung kapakte mo kami na ito pa naman ito pa tunig kumliat sindok ito pa kapasiyan anong tang natin ito pa kapasiyan lawan na haksa na lukhang na buhay na ito pa kapasiyan o accident na lawan na namsin paninong kaya matulit siyang ito panong asang manila kung alindang na yan tinong ko na saong o ito pa natapa ito pa pinunguntang na pautin mo tukhang tiyak sa kinto pa kapasiyan anong taksong tungin na ito pa kapasiyan o ito pa na mas mga nom sa mga tinato palang at yalo na dingin ng manangkip sa pilato kauntiyak sa kain nang maama dingin na ito tuminato sungkot kayo ng swak sa dingin na ito pa lomhoy lawit ito pa sisyan na siya siya kipan ito pa lawan na accident pinanang sinto ito pa kapasyan akan ito tumil kipeli na ito pa lomhoy lawit ito pa mihol ito teto kipeli pasyente sa nga nom asang yan tapali dingin sa isyong sa dipa kapanyati o ito pa pasyan naman ito pa kung kapil ko pa anong tanga ito panuntiyak maabangin ito pa alun sa iso pang ina ito pa kapasyan akong sa akan maabangin alung sim apong pili apil natin akang nga organization pa rin pa kapangiyati o ito pa kapasiyan naman natapat ang community na ito pa nang makoy na ito pa nang mapil na nang maunti natin ito pa kapasiyan ito pa among yati amami na kilo siya nga mitang piten pasyan koy natin among yan na akang nga yung naman pang piyan saktain ano pa lungdan na awan na lungdan na o ito pa kapasiyan ito pa nang mitang pitak na adin ito tupalit ng malungdan ng yat tapati dinin sa isun pa kapangiyati kung isungton umakay to pa na mailam ato pa ang pwedeng kumte asong to pa kapasyan kung liyatin mistamin ato pa kapasyan hatak salong si kumpite kamiyan ni pilito pa at ang pala ito pa ano naman ato pa tuhati asang siya dahil o kung natatangin na sa isun ka tuhati ang ito pa kapasyan o to pa pinaputi kahin ato pa kapasyan tuhati niya din ato pa na naman sa isun ka tuhati ang kumis sa ito pa Amen. Happy birthday, Jin! Nanaw siya di ko Pil Mung. Happy birthday! Happy boss! Happy birthday! Happy birthday! No, boy, sorry.